Hello po sa lahat. Good afternoon po. Magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, maganda kayo lahat. Marcos pa rin. I'm making this video kasi nanghihinayang ako sa dating nasimulan na ng dating Presidenteng Ferdinand Marcos. Because I think highly of him and I think he's a hero. At maganda yung adikain niya. Kung ayaw niya sa personalidad, this is not really about personalidad. Dahil nagkataon lang naman na si Marcos nga ang naging presidente na isinulong ang pagiging maka-Pilipino. Maganda sana if nabago ang terminology na yan to Maharlika kasi hindi naman tayo subject of King Philip, which is our country's name, is based upon. Anyway, this is about KBL. Nanghihinayang lang talaga ako dahil nga maganda ang adikain ng KBL. At maganda dahil nasimulan nga ito ng dating Presidenteng Marcos, Ferdinand Marcos. At sana mabuhay ito. Kaya lang, siyempre maraming problema, maraming mga self-serving na mga politician, maraming self-serving na mga attorney, maraming mga self-serving na mga tao na hindi naman talaga kapakanan ng bayan ang kagustuhan nila. Eh, kung ako lang masusunod, siyempre, mas gusto kong mabuhay uli ang KBL. Alam kong maraming sigalot at gusot at mga internal awayan dyan. But then again, pwede naman buhayin uli yan at, i-purge yung mga nanggugulo lang. I said that dahil gusto kong mabuhay at buhayin ang legacy ng dating Pangulong Ferdinand Marcos. Back. Let's talk first about Filipino nationalism. Ano nga ba ang Filipino nationalism na itinataguyod ng KBL, Kilusan ng Bakong Lipunan? Bago pag-usapan yung Filipinism nga pala, let me just say na ang KBL ay binuhay sa panahon ni Marcos, Ferdinand Marcos. So, dapat, yung mga namumuno ng KBL, despite their political agenda, in honor of the sacrifices, of course, and the excellence of Ferdinand Marcos, should respect the first family and should at least follow on their advice and their wisdom. Respeto na lang yun sa pamilyang Marcos dahil si Ferdinand Marcos, kanilang ama naman ang nagpasimula niya. Nasabi ko yan dahil, throughout the years when I was making my musical about Imelda Marcos, I've read a lot, so much tungkol sa mga internal strife, yung mga awayan sa loob. No wonder hindi nabubuo at hindi nagsasucceed ang KBL. So, it is time for us Filipinos to really kung hindi man pangkalahatan ay at least yung mga KBL, mga Marcos supporters na mag-isip-isip kung paano maisusulong ang Filipino nationalism.
Ano nga bang Filipino nationalism? Mahirap gamitin. In my head, dahil yun ang ating consciousness sa ngayon na tayo ay Filipino. Dahil pinangalan tayo kay King Philip. I'm just gonna use that term freely. Pero kung, if I'm to be followed, mas gusto ko yung term ng Maharlika because we are Maharlikan. But anyway, for the sake of, common consciousness ngayon, gamitin na lang muna natin ang Filipino nationalism. Bakit nga ba sinasabi nila na patay na ang Filipino nationalism? Ang tingin ko dyan, hindi patay ang Filipino nationalism really. In fact, it was never birthed because buhay na siya during the, millions of history of the Philippines. The fact na si Lapu-Lapu ay laban sa mga colonizers is he is makabayan. Kasi yun naman ini-stand ng Filipino nationalism eh. Or again, if I'm to be followed, I'd rather call it Maharlikan nationalism or Maharlikanism. So, buhay na buhay ang Filipino nationalism. Bakit namatay yan? Sa palagay ko, namatay yan dahil nasakop tayo. And then we were under the Spanish colonization for about 333 years, or thereabout. So, 300 years of Philippine Spanish colonization, that's about what? Few generations, di ba? So, mag-colonize ka, siguro after one generation, patay na ang Maharlikan nationalism or Maharlikanism or ang Filipino nationalism. So, kailangan buhayin yan. Sino ang bumuhay niyan? Sa palagay ko, ang bumuhay niyan, pag namatay na isang generation ng nationalism, ang bubuhay niyan ay yung next generation. So, for example, sa history natin, it says na nawalan tayo ng kapangyarihan and we want to have our own government. So balik na lang tayo sa panahon ng Spanish, say after the fall of the Philippines and then yung first generation na gusto makipaglaban ng representation sa Spain. Siyempre, gusto nila marinig ang boses nila kasi it was the Spain who's making a decision for the Filipinos. Doon sa palagay ko na una nabuhay ang Filipino nationalism. Kailan ba dumating ang mga Spaniards? 1651, something like that. So siguro 100 years later, 1751, if you think of one generation. So siguro 1700s is nabuhay ang Filipino nationalism dahil andyan na yung mga bagong sibol na mga Philippine-born Spaniards or what have you, na siguro na-discriminate din sila against those Spanish in Spain who are making decision for them in the Philippines. So, diyan sa palagay ko nabuhay ang unang Filipino nationalism. And then, of course, yung mga pari at that time who are Filipinos and then hindi mabigyan ng magandang pwesto within the institution of the Catholic Church. Diyan nabuhay na uli yung Filipino nationalism. And then, syempre, ang unang pagkipaglaban pa lang niyan for Filipinism or Filipino nationalism or Maharlicanism, I'd rather call that Maharlika Filipinism or Maharlikanism, is that yung mga Filipino-born na mga pare, nakipaglaban. Syempre, gusto nila magkaroon ng pwesto within the Catholic institution within the Philippines. So, yan ang siguro from 700 to 1800s is the first wave of Filipinism, Maharlikanism. And then, of course, another generation gone by, bagong generation na naman. I think that's when the Philippine Revolution against Spain, rebellion against Spain, nagsimula na yung pakikipaglaban sa Spanish. So, dyan na pumapasok siguro ang mga pangalan nila. Sila.
yung mga ano natin, yung mga Filipino na napunta ng Europa para mag-aral doon, na natuto sila about law, natuto sila um, uh, about how it is to be a free country. So palagay ko diyan napapasok yung mga pangalan nila Pilaes, nila Burgos, yung diyan na siguro papasok din yung pangalan nila sila Marcelo del Pilar, yung mga Ilustrado, sila Jose Rizal. Yun na siguro palagay ko yung second wave of Filipinism. I would rather call that Maharlikanism. Kasi ito naman ang pinagbabasehan ng desisyon ni Marcos para nga itayo ang KBL or yung New Society movement. Para nga sa identity nating Filipino. Kaya lang, technically, mahirap kasi magkaroon tayo ng identity as Filipino when we are actually using the term Filipino, which is Philip, King Philip, na wala ka pa ring identity. Yun lang naman ay aking opinion at aking observation. So, di ba, merong Gumbolsa ba yun, yung tatlong pari na nakipaglaban para sa, kanilang, para sa kanilang identity, para sa kanilang na hindi sila ma-disadvantage within the Catholic powerhouse. Kasi karamihan pa rin naman ng may kapangyarihan at that time are actually Spanish born in Spain who came to the Philippines to control us. And then of course, Jose Rizal came along, and then yung mga grupo nila, sila Jaena, Graciano Lopez Jaena, sila Marcelo H. del Pilar, yung mga tinatawag na mga Ilustrados noon, na mga nag-aral sa Spain at going to Europe. Ako nabuhay ako. I mean, I went to Europe as an OFW. I felt like I've experienced exactly the same awakening as these people have, na nabuhay sa kanilang pagiging, to find your own identity. Dahil sa Europa, makikita mo iba-iba mga ideology all converge in one. And then, makikita mo na gusto magkaroon ng identity as a nation. Sa palagay ko ganyan din ang naramdaman ng mga tao noon. At out of Filipinism o yung pagkakaroon ng identity o yung paglalaban ng sarili mong determination, sa tingin ko dyan, it's actually Lapu-Lapu who actually started it. Kasi siya naman nakipaglaban against the colonizer. Pinagpatuloy lang nila Jose Rizal dahil colonizer tayo kasi gusto natin maging free country. So, yan ang naging inspirasyon ni Jose Rizal to write No Limit Tangere and El Filibusterismo, di ba? It is said na out of this book, na-inspire sila Andres Bonifacio, sila Arellano, sino pa ba mga tao noon na mga membro ng Katipunan, Kalayaan, Katipunan, something like that. I don't remember exactly the terminology. Anyway, so yan ang katingin ko ng Filipinism na gustong ibase ng KBL, Kilusan ng Bagong Lipunan, ni Ferdinand Marcos, which is a Filipinism, Filipino. Again, personally, I don't like the term Filipino kasi nga, it still connotes being colonized by King Philip of Spain. So, I'd rather use Maharlika or even older terminology siguro as we are described in the Bible as offer. Offerianism, Anyway, dahil nga na yung consciousness natin yun is Filipinism, then let's start with that. So, then napapasok di ba yung Philippine Revolution at yung pagtatayo ng bagong bansa na nagkaroon na sila ng mga assembly sa Imos, nagkaroon na sila ng mga convention sa Tejeros,
At yun na nga ay dineklaran na, which is, in my understanding, it was actually si Bonifacio ang unang nagdeklara ng unang republika. So dapat si Bonifacio ang ating ang ating kina-consider na first president of the Philippines. Kaya lang, syempre, may mga divide and conquer at, isang pangalan na palagay ko we hailed as hero, when in fact is not really a hero at that time, si Emilio Aguinaldo. But anyway, so dyan na pumasok yung palagay ko ito na talaga yung second wave of Filipinism. Ngayon, namatay na naman yung Filipinism na yan or ating Filipino ideology na magkaroon ng First World War nung kinuha tayo ng Amerika, na naging colony tayo ng Amerika, na wala na tayong republika uli. So colonizer naman tayo. And then, I'm sure in between, but those history from the fall of the Spain and then the entry of the Americans, masyadong walang ganong maraming Filipinism na nangyayari pero na gusto makipaglaban, but then again, walang ganong cohesion, walang ganong pagkakaisa, not unlike sa tingin ko sa pagkakaisa ng first wave wherein, I don't know the names, but in 1700s, I'm sure people must have fought for it. And then in 1800s, we have famous people, yung sila Jose Rizal, sila Bonifacio and all. And then the Lunas and everybody else. So, namatay na yan palagay ko again for 50 years dahil Commonwealth tayo ng Amerika. And then came Ferdinand Marcos, di ba? And then, dyan na pumasok ang KBL at dyan na rin binuhay ni Marcos ang Filipinism, I'd rather called Maharlikanism. Para magkaroon tayo ng identity. Para magkaroon tayo ng freedom politically, sociologically, and economically. Kasi yung waves ng nationalism or Filipinism, Maharlikanism, noong 1700s, I'm sure they want to have political freedom, social freedom, and economic freedom at the time. Ganon din naman sila, Jose Rizal, gusto rin nila magkaroon ng political freedom, social freedom, economic freedom ng Pilipinas. And then na-colonize tayo ng 50 years under, and then, ang daming mga control ng Amerika sa Pilipinas. They're controlling our political, social, and economic direction. So, diyan na pumasok si Ferdinand Marcos. So, I gave Ferdinand Marcos a very good, a very high standard, a very high score, very good grade. Dahil nga, diyan niya pinasok ang pagiging Filipino uli natin. Maharlika sana. Sana pinasok niya Maharlika kasi really, Filipino in my head is just have the same vibrational frequency of being a colonized by by Spain. Ang national consciousness kasi natin, Filipino tayo, so yun ang parang kinagisnan natin. But we're forgetting that yung frequency niyan, vibrational frequency niyan is being a slave. Anyway, I'm talking about KBL here, Kilusan ng Bagong Lipunan. Dahil gusto ko ang kanilang ang initiation dyan ni Marcos na yun nga, Filipinism, yung Filipino ideology, yung meron tayong decision making sa ating political direction, sa ating economic direction, sa ating social direction, as a society, kung anong gusto natin, magkaroon na tayong sarili nating identity. This is what is Filipinism. This is what it's about. Pagiging diyan nabuhay ang Kilusan ng Bagong Lipunan. Ang problema nga lang ng Kilusan ng Bagong Lipunan after 1986, na-hijack na, nagkanya-kanya na, may mga sariling agenda na, nag-away-away na, at yung mga nasa taas na nagko-control ng KBL
hindi na rin nirerespeto ang pamilya ng mga Marcos. And they should because ano yan respeto na lang yan dahil ama nila ang nagpabuhay uli niyan. KBL o Kilusan ng Bagong Lipunan ay binuhay noong 1978. Dating nakapangalan yan sa New Society Movement of United Nationalist Liberal, etc. So basically, it was KBL and NL, meaning Kilusang Bagong Lipunan na nagkakaisang nationalista, liberal at iba pa. Pero naging KBL na lang siya. Then after 1986, I'm sure namatay yan kasi obvious naman na natanggal si Marcos. At sa ngayon, sa nakikita natin, our experience with 2016, hindi man lang binuhay yan. I initiated in 2015 or 2014 or even further back na buhayan yan. But then again, I'm not a lawyer. I'm not those in, ako'y parang concerned citizen lang na gustong buhayin ito. And I still now want to buhayin sana ito because it's a very good, it stands for a very good ideology, which is an ideology of us determining our own political freedom, social freedom, economic freedom, our determination as a nation. Hindi ako politician, concerned lang ako dahil, I want to, gusto kong buhayin ang legacy ni Marcos. Dahil ang legacy ni Marcos, in my head, based on what is Filipinism is, ay legacy yan nila Jose Rizal, legacy yan nila Bonifacio, legacy yan nila Jaena, legacy yan nila Del Pilar, legacy yan nila Luna, legacy yan nila Lapu-Lapu. Meaning sino tayo, identity natin. Ang challenge ko ngayon sa mga taong may mga political agenda who's heading the official, because I'm not official, the official KBL. In fact, yung tinayo kong KBL na grupo sa Facebook, I called it Kilusan ng Bagong Lipunan, which is different from Kilusang Bagong Lipunan, simply because, KBL is dead. And when I started KBL sa Facebook, wala pang KBL at walang nagtataguyod niyan sa social media. Although mayroong group, mayroong official, and I don't know who are heading those, but I've learned recently from a person who supposedly an official KBL candidate in 2016 na si Melendez may awayan sa loob ng mga attorney. Tatlo daw silang nag-aaway-away dyan. And of course, if we look back at, at the history of KBL after 1986, may mga party division yan. In fact, gustong itapis. At some point na gusto yan parang i-hijack well, ganun ang dating. I'm not saying that was actually the case, but ganun ang dating na gusto i-hijack noon ni Alan Peter Cayetano. Dahil nga strong siya pa rin. And then dahil nga sa Ilocano vote, I suppose. So, to the point na nadismaya nga si Bongbong Marcos din at that time. Kaya siguro siya na hindi na naging member ng KBL. And I understand kung bakit hindi siya tumakbo under the banner of the KBL. Kasi nga, kung may mga grupo dun sa taas na leader na naghahari-harian, gustong kontrolin ang si Bongbong Marcos, which is really unfair, tama lang naman din ang naging decision niya sa palagay ko. Although,
tayo mga supporter, dahil mahal natin ang legacy ni Ferdinand Marcos, ay gusto natin siyang buhayin. Ako ganun ang gusto ko mangyari. That's why I initiated my group in 2015. Akong kauna-unahang naglagay niyan sa social media. At bumabango-bango na rin kahit paano. And then of course, noong 2016, pumasok nga dyan si Larry Gadon, which I salute dahil sa kanyang, sa kanyang, sa kanyang lakas ng loob na tumakbo as a senator under a KBL banner. I think, I don't know, kasi ang official na diniklara lang yata ng KBL ay mukhang si Gadon lang, si Attorney Larry Gadon lang. Although Dr. Melendez is claiming that he's an official KBL din, hindi ko alam kasi nga siya na rin mismo nagsabi na merong internal strife, na merong awayan na hindi clear kung sino ba magbibigay ng certificate of candidacy sa kanya para maging official. Anyway, nanghihinayan kasi ako sa KBL dahil napakagandang kanyang pinagpasihan, which is the Filipinism, Filipino ideology. Jim Kabawatan mentioned it na about na siya mismo ay isa sa mga na-train dyan sa Filipino ideology during the time of Marcos, which KBL stands for. This is the reason why gusto kong buhayin ang KBL. And this is the reason na dapat ang mga loyalista dyan who's gonna watch this, we should start and organize from the grassroots and going up. Ngayon, kung ayaw natin yung taong naglilid ng KBL na nagko-cause division, kasi ganun naman nangyari. Si Jim Kabawatan said that he believed that natalo tayo sa 2016 because of this unity. Si Dr. Melendez, who ran for Senate in 2016 under KBL, is nagsasabi din na mayroon ng disunity sa KBL dahil nga dun sa mga nasa top na nag-away-away. So they should really give way and give that to say Bongbong Marcos. Give Bongbong Marcos the say so of it para buhayin na natin ngayon. We have to organize now if we want to succeed in 2022. Ako ang pagiging Marcos Loyalist ko ay pagiging Filipino loyalist actually. Ang pagiging Marcos Loyalist ko ay pagiging Filipino loyalist, which in my head, ang pagiging Marcos Loyalist ko equates to Jose Rizal's Filipinism, to Andres Bonifacio's Filipinism, to Lapu-Lapu's Filipinism. Again, I'd rather use the term Maharlikanism because we are Maharlika. Anyway, yun kasi ang consciousness natin ngayon, Filipino. Well, anyway, what's interesting is actually in 2010, alam nyo ba na si Jay Zonza actually ran for KBL as a vice president? Unfortunately nga natalo siya. And I think Imelda Marcos, I think, ran for president as well under KBL in 1992. I'm not sure now. But anyway, ang challenge natin ngayon is to come together as a group, as a cohesive group, na ipaglaban natin yan, magkaroon ng national convention or international convention, national assembly or international assembly, at grassroots tayo, we clamor to have Bongbong Marcos lead the KBL. Hindi kung sino-sinong mga dyan, mga may pangsariling agenda. Ako naman ay panggising lang, pangbigay lang ng idea. Go, buhayin niyo yan. I don't have any intention of,
doing or entering politics, what have you. Ang concern ko lang is Filipinism basically, or Maharlikanism. And then if we are going to do that on a grassroots level, huwag tayong umasa ng pera. Dapat voluntaryo. Because money comes later kung maging successful tayo. Hindi pa nga tayo successful. We want to have to be paid already for what we do. Hindi, it doesn't work that way. You know, ideology, pagiging Filipino, paglaban mo sa pagiging Filipino ay voluntaryo, galing sa puso. So, I mean, kung sino sa inyo gusto this is my challenge, you know. I'm not, you know, ang challenge ko is buhay ng KBL challenge basically. Grassroots tayo. We clamor for somebody who will support Bongbong Marcos, hindi yung mga may mga pang sariling interes. Dahil sa nalaman ko, you know, from way back when 1986, when Imelda Marcos ran in 1992, when 2016 happened, na matalo si BBM, nung gusto i-hijack yan ng mga Cayetano, at nung sinideline nila si Bongbong Marcos dyan, hindi magandang pangitain talaga yan. Now, dahil maganda ang pinagbabasehan ng KBL, magandang buhayin yan dahil it's about Filipinism, Maharlikanism, you know. So, grassroots, tayo magsabi na gusto natin si Bongbong Marcos, hindi yung mga tatlong attorney na nag-away-away. May mga kanya-kanyang agenda. I don't know which of the three have the, you know, the pusong dalisay, pure heart para sa Filipino ideology. Yan ang legacy ni Ferdinand Marcos, which I think is the same legacy that Jose Rizal has, Juan Luna, Del Pilar, the group of Jim Kabawatan, yung mga nagsusulong ng Revgo, I suppose. So yun ang challenge natin, buhay ng KBL. How we can do that? Let's organize subgroups at grassroots level. But we clamor for Bongbong Marcos. We don't clamor for anybody else. Then we clamor for somebody who would support Bongbong Marcos in the top. Hindi yung mga lawyer na yan na nag-aaway-away kaya nasisira ang party. Kasi hindi lang naman party nasisira dyan, pati yung Filipino ideology nasisira din. Anyway, that's my rant for today, just because I really want to help mabuhay ang KBL at mabuhay ang legacy ni Marcos because siya naman ang nagpasimula niyan. So yeah, Marcos pa rin, mabuhay tayong lahat at have a great day.